Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit Kapitulo 137. Sa tabi ng mga ilog ng Babylonia, doon nangaupo tayo o nag-iyak tayo ng ating maalala ang Sion. Sa sanga ng mga kahoy sa tabi ng ilog nila, isinabit namin doon yaong dala naming lira. Sapagkat doon silang nagsibihag sa atin ay nagsihiling sa atin ng mga awit, at silang magpapahamak sa atin ay nagsihiling sa atin ng kasayahan, na nagsasabi, awitin ninyo sa amin ang mga awit ng Sion. Paanong aawitin namin ang awit ng Panginoon sa ibang lupain? Kung kalimutan kita, O Jerusalem, kalimutan nawa ng aking kanan ng kanyang kasanayan. Dumikit nawa ang aking dila sa ngala-ngala ng aking bibig. Kung hindi kita aalalahanin, kung hindi ko piliin ang Jerusalem na higit sa aking pinakapangulong kagalakan. Alalahanin mo, O Panginoon, laban sa mga anak ni Edom, ang kaarawan ng Jerusalem, na nagsabi, sirain, sirain pati ng patibayan niyaon. O anak na babae ng Babylonia, na sira, magiging mapalad siya, na gumaganti sa iyo na gaya ng iyong ginawa sa amin. Magiging mapalad siya, na kukuha at maghahagi sa iyong mga bata sa malaking bato. Mga Awit Kapitulo 138. Ako'y magpapasalamat sa iyo ng aking buong puso. Sa harap ng mga Diyos ay aawit ako at magpupuri sa iyo. Ako'y sasamba sa dako ng iyong banal na templo at magpapasalamat sa iyong pangalan, dahil sa iyong kagandahang loob at dahil sa iyong katotohanan, sapagkat iyong pinadakila ang iyong salita sa iyong buong pangalan. Nang araw na ako'y tumawag ay sinagot mo ako, iyong pinatapang ako ng kalakasan sa aking kaluluwa. Lahat ng mga hari sa lupa ay magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sapagkat kanilang narinig ang mga salita ng iyong bibig. Oo, sila'y magsisiawit tungkol sa mga daan ng Panginoon, sapagkat dakila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Sapagkat bagaman ang Panginoon ay mataas, gumagalang din sa mababa, ngunit ang hambog ay nakikilala niya mula sa malayo. Bagaman ako'y lumakad sa gitna ng kabagabagan, iyong bubuhayin ako, iyong iuunat ang iyong kamay laban sa puot ng aking mga kaaway, at ililigtas ako ng iyong kanan. Pasasakdalin ng Panginoon ang tungkol sa akin. Ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong sariling mga kamay. Mga Awit Kapitulo 139. O Panginoon, iyong sinasat ako at nakilala ko. Iyong nakilala ang aking pag-upo at ang aking pagtindig. Iyong nauunawa ang aking pag-iisip sa malayo. Iyong sinasat ang aking landas at ang aking higaan, at iyong kilala ang lahat kong mga lakad. Sapagkat wala pa ang salita sa aking dila, ngunit narito, O Panginoon, natatalastas mo ng buo. Iyong kinulong ako sa likuran at sa harapan, at inilapag mo ang iyong kamay sa akin. Ang ganyang kaalaman ay totoong kagilagilala sa akin. Ito'y mataas, hindi ko maabot. Saan ako paroroon na mula sa iyong espiritu, o saan ako tatakas na mula sa iyong harapan? Kung sumampa ako sa langit, nandyan ka. Kung gawin ko ang aking higaan sa Sheol, narito, ikaw ay nandoon. Kung aking kunin ang mga pakpak ng umaga at tumahan sa mga pinakadulong bahagi ng dagat, doon may papatnubayan ako ng iyong kamay, at ang iyong kanang kamay ay hahawak sa akin. Kung aking sabihin, tunay natatakpan ako ng kadiliman, at ang liwanag sa palibot ko ay magiging gabi. Ang kadiliman man ay hindi nakukubli sa iyo, kundi ang gabi ay sumisilang na parang araw. Ang kadiliman at kaliwanagan ay magpakapari sa iyo. Sapagkat iyong inanyo ang aking mga lamang loob, iyo akong tinakpan sa bahay bata ng aking ina. Ako'y magpapasalamat sa iyo, sapagkat nilalang ako nakakilakilabot at kagilagilalas. Kagilagilalas ang iyong mga gawa at nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Ang katawan ko'y hindi nakubli sa iyo, nang ako'y gawin sa lihim at yariing mainam sa mga pinakamababang bahagi sa lupa. Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na di sakdal, at sa iyong aklat ay pawang nangasulat, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, nang wala pang anuman sa kanila. Pagkamahalaga rin ang iyong mga pag-iisip sa akin, O Diyos, pagkadakila ng kabuuan nila. Kung aking bibilangin, higit sila sa bilang kaysa buhangin. Pagka ako'y nagigising ay laging nasa iyo ako. Walang pagsalang iyong papatayin ng masama, O Diyos. Hiwalayan nga ninyo ako, O mga mabagsik na tao, sapagkat sila'y nagsasalita laban sa iyo ng kasamaan.
at ginagamit ng iyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. Hindi ko ipinagtatanim sila, O Panginoon, na nagtatanim sa iyo, at hindi ba kinapapanglawan ko ang mga yaon na nagsisibangon laban sa iyo? Aking ipinagtatanim sila ng lubos na kapuotan, sila'y naging mga kaaway ko. Siyasatin mo ako, O Diyos, at alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako at alamin mo ang aking mga pag-iisip. At tingnan mo kung may anumang lakad ng kasamaan sa akin, at patnubayan mo ako sa daang walang hanggan. Mga Awit Kapitulo 140. Iligtas mo ako, O Panginoon, sa masamang tao. Ingatan mo ako sa marahas na tao, na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso. Laging nagpipisan sila sa pagdidigma. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas. Kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Ingatan mo ako, O Panginoon, sa mga kamay ng masama. Ingatan mo ako sa marahas na tao, na nag-aakalang iligaw ang aking mga hakbang. Ipinagkubli ako ng palalo ng silo at ng mga panali. Kanilang ipinaglagay ako ng bating sa tabi ng daan. Sila'y naglagay ng mga silo na ukol sa akin. Aking sinabi sa Panginoon, Ikaw ay Diyos ko. Pakinggan mo ang tinig ng aking mga dalangin, O Panginoon. O Diyos na Panginoon, nakalakasan ng aking kaligtasan, iyong tinakpan ang ulo ko sa kaarawan ng pagbabaka. Huwag mong ipagkaloob, O Panginoon, ang mga nasa ng masama. Huwag mong papangyarihin ang kanyang masamang haka. Baka sila'y magmalaki. Tungkol sa ulo niya ang nagsisikubkob sa aking palibot. Takpan sila ng kasamaan ng kanilang sariling mga labi. Mahulog sa kanila ang mga bagang nagdiningas. Maghagi sila sa apoy, sa mga malalim na hukay, upang wag na silang makabangon uli. Ang magsalita ng masama ay hindi matatag sa lupa. Huhulihin ang kasamaan ng marahas na lalaki upang ibuwal siya. Nalalaman ko na aalalayan ng Panginoon ang usap ng nagdadalamhati at ang matuwid ng mapagkailangan. Walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan. Ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan. Mga Awit Kapitulo 141. Panginoon, ako'y tumawag sa iyo. Magmadali ka sa akin. Pakinggan mo ang tinig ko pagka ako'y tumatawag sa iyo. Malagay ang aking dalangin na parang kamangyan sa harap mo, ang pagtataas ng aking mga kamay na parang hain sa kinahapunan. Maglagay ka ng bantay, O Panginoon, sa harap ng aking bibig. Ingatan mo ang pintuan ng aking mga labi. Huwag mong ikiling ang aking puso sa anumang masamang bagay na gumawa sa mga gawa ng kasamaan, na kasama ng mga taong nagsisigawa ng kasamaan. At huwag mong pakanin ang kanilang mga masarap na pagkain. Sugatan ako ng matuwid. Magiging kagandahan pa ng loob at sawayin niya ako. Magiging parang langis sa ulo, huwag tanggihan ang aking ulo, sapagat sa kanilang kasamaan ay mamamalagi ang dalangin ko. Ang kanilang mga hukom ay nangahagi sa mga tabi ng malaking bato, at kanilang maririnig ang aking mga salita, sapagkat matatamis. Gaya ng kung inaararo at nabubungkal ang lupa, gayon ang aming mga buto ay nangangalat sa bibig ng Sheol, sapagat ang mga mata ko'y nasa iyo, O Diyos na Panginoon. Sa iyo nanganganlong ako. Huwag mong iwan ang aking kaluluwa sa walang magkandili. Iligtas mo ako sa silo na kanilang inilagay na ukol sa akin, at sa mga silo ng mga manggagawa ng kasamaan. Mahulog ang masama sa kanilang sariling mga bating, habang ako'y nakatatanan. Mga Awit Kapitulo 142. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon. Ako'y namamanhik ng aking tinig sa Panginoon. Aking ibinubugso ang daing ko sa harap niya. Aking ipinakilala sa harap niya ang kabagabagan ko. Nang nanglulupaypay ang diwa ko sa loob ko, nalaman mo ang aking landas. Sa daan na aking nilalakaran ay pinagkukublihan nila ako ng silo. Tumingin ka sa aking kanan at tingnan mo, sapagat walang tao na nakakakilala sa akin. Kanlungan ay kulang ako, walang taong lumilingap sa aking kaluluwa. Ako'y dumaing sa iyo, O Panginoon. Aking sinabi, Ikaw ay aking kanlungan, aking bahagi sa lupain ng may buhay. Pakinggan mo ang aking daing, sapagat ako'y totoong nababa. Iligtas mo ako sa mga nagsisiusig sa akin, sapagat sila'y malakas kaysa sa akin. Ilabas mo ang aking kaluluwa sa bilangguan, upang ako'y makapagpasalamat sa iyong pangalan. Kubkubin ako ng matuwid, sapagat ikaw ay gagawang may kagandahang loob sa akin.